Hi everyone, it's me again, Annie, aka ilonggitz. For today, mag-school makeup tutorial po tayo. Hope you guys enjoy this video and don't forget to subscribe my channel. So ito ang nagamitin ko, yung Skin White Advanced Whitening Face Cream Powder. So, ayan, ganyan kaganda ng ating mukha. Yes, guys, yung lips ko, merong kagat, merong sugat. Wala akong mahalik sa akin, ha? Lagi nasusugat dito, saka siguro dry, siguro yung lips ko, ayan. Pag ginaganyan ko siya, ayan, nagsusugat minsan dito, ayan. Parang binibinat siya, tapos biglang dumudugo. Pero walang humahalik sa akin, guys, ha? Walang humahalik. May explain talaga. So, yung gagamitin ko, yung clean and clear. Para maganda yung face natin. Ayan, kunti lang ilalagay ko kasi nakalagay na ako ng powder. Ng cream powder. Guys, pasensya kayo ang another YouTuber buang-buang. Wala lang, ganun lang talaga ako. Laging masayahin, nakangiti. Pero may dahilan na. Pero kapag wala, buang-buang na yun. Parang may sira yun sa may utak. Oh! Nakalimutan ko yung mag-moisturize. Ayun, excited na excited maglagay ng makeup sa mukha. Actually, guys, nakalimutan ko maglagay. Yung ginagamit ko sa mukha ko ay ito, guys. Ayan. Rose Jean Skin Repair Dry Skin Cream and Daily Moisturizer for extra dry skin. Diba? So, ito yung ginagamit ko. Ang gana-gana siyang gamitin sa mukha kapag sobrang dry. Ayan, sobrang moisturize siya. Tsaka guys, hindi naman ako lumalabas. Meron akong ginagamit sa mukha kapag lumalabas lang, ha. Ito, sunblock. Ayan, RDL talaga. So, yung next natin, guys, yung bleach. Yung Full Color brand. Ayan. Oh. Ayan, guys, para maganda yung aura nyo. Yung maganda yung aura nyo, parang fresh na fresh. Parang yung may parang blooming kang tingnan lagi. Hanggang diba? Ang ganda-ganda na natin. Kahit blush on pa lang, naka-powder pa lang. Wala pa tayong lipstick. AKA. So, hindi pa tayo nagkikilay. Ayan, magkikilay muna tayo. Ang gagamitin ko, Full Color brand, Rose Cream. Ayan. Yung code niya, number 2, chocolate. Full Color. Love ko yung talaga yung brand ng Full Color. Ayun. So, maganda yung product. So, meron siyang kilay. I-brush muna natin yung kilay natin para maganda, para hindi siya buhagag or basta buhagag. Minsan nahihirapan ako mag-Tagalog. Sabi na, tinatawanan nga ako ng kapatid kapag nagbibideo ako. Ewan.
Basta tinatawanan ako nila, guys. Yung mga kilala ko, nahihirapan ako mag-Tagalog, slang. Ewan ko, ganun lang talaga, hindi. So, yung pagkikilay ko, guys, dito kong inauna. Kasi maganda yung pagkakuha ng shape. Yung shape niya. Yung pagkikilay, guys, dapat nako-concentrate ka para maganda yung pagkakuha or shape ng yung kilay. So, yung susunod natin diliki mascara lashes, ayan, yung viral, maganda siyang gamitin, guys. Sa mga maliit na lashes, guys, ito yung recommend ko sa inyo, kasi nga, umaba lalo yung eyes lashes nyo. So, konti lang yung lalagay ko. Kasi nga, hindi tayo sasali ng Miss Universe. Yung tama lang. School makeup tutorial, yung ano lang, yung presentable siyang tignan sa school. Ayan. I-try muna natin yung ating pilit mata. Ang ganda-ganda ko. Ang ganda-ganda ko. Ang ganda-ganda ko. Oh! Gosh! Ayan, nagkalat. Ang ganda-ganda ko. So, ang ganda-ganda natin, guys. So, yung susunod natin, guys, ito, kung nahirapan kayo mag-lipstick, pa yung gusto nyo sobrang dali lang or sobrang automatic lang, yung mga madali kayo pupunta sa my school, so ito yung gagamitin. Gamitin nyo, Simply Pretty Avon Lips and Cheek Stain, ayan. Shake, shake, shake. Really. So, ayan, guys. So, ayan, guys. Natapos na natin yung school makeup tutorial natin. Ayan, guys, school makeup tutorial. Yung presentable siyang tignan, papunta ng school. So, yung, ano siya, yung simple kang tignan. Wag naman yung sobrang, guys, yung sobrang, maraming lipstick, tsaka yung makapal yung makeup. Para kang sasali ng Miss Universe. Sabi ng guys, nag-apply ako sa may basta agency, papunta ng Malaysia. Huwag kayo magli-lipstick ng sobra-sobra para sasali kayo ng Miss Universe. Oh my gosh. Naiyak-iyak ako. Kasi nga may pumasok, makapal yung lipstick niya. Yan. Thank you for watching, and don't forget to subscribe my channel, like, comment, share, and hit the notification icon para updated kayo sa aking video. And goodbye for now, and I will see you to my next vlog. Bye!